Itong verse na to. Doon sa mga dalaga pa lang at saka binata na Christian na dyan, every time na pinagsasabihan tayo about looking for our lifetime partner, lagi pong kinakwento to, lagi sinasabi. So, nakatatak po yan talaga sa puso ko. Kaya lang, I still decided to disobey the Lord. Alam na alam ko naman siya, pero sabi ko sa sarili ko, okay lang siguro, napag-ibig po ako, no? So, okay na siguro, sige, go pa rin. So, ayun po, I still decided to disobey the Lord, na kahit na po ako ay nagsiserve sa church, I was a, Sunday school teacher, mga kapatid ko po, lahat elders sa church, yung pastor po namin, siya nag-disciple sa akin. Pero I still decided to get married to an unbeliever. Pero kahit na ganun po, talaga naramdaman ko yung grace nila sa akin na wala po akong narinig ng isang salita sa kanila na against gay Bernard. Nung sabihin ko na po sa pamilya ko, sabi po nung kapatid ko na pastor, sabi niya sa akin, Che, this is the exact words that he told me, Che, kahit saan ka man magpunta, anong man ang maging desisyon mo, alalahanin mo, the Lord will be with you. And His favor and blessing will follow you. Ito po yung dinala kong promise nung umuwi na po ako ng Pilipinas, na kahit i-abandon ko po yung ministry ko, yung family ko, yung trabaho ko, alam po, yung grace ni Lord, habulin po ako. So, ayun po, I went back to the Philippines, even alam ko na bagong buhay, ganyan, unbeliever yung asawa ko, paano na lang yung ministry ko, paano na lang yung faith ko. Pinangawakan ko pa rin yung promise ni Lord na Joshua 24:15 na, but as for me and my family, we will serve the Lord. Alam niyo po yun na kahit na ang daming burden sa puso ko, alam po, kaya kong panghawakan yung promise ni Lord sa akin. So, ayun po, nagtuloy-tuloy, umuwi ako ng Pilipinas, hanap po ako ng church. Lahat na po yata sa church sa Pampanga, pinuntahan ko, nag-church hopping po ako, kaya lang talaga, I can't find the church where I could be planted. Naramdaman ko po yung, alam niyo po yung uling, pagsama-sama yung maraming uling, talagang lumiliyab, bumabaya. Eh, nangyari po sa akin, kinuha ako, nilagay ako sa Pilipinas, na kahit siguro mag-effort ako na paypayan to fan up the fire on me, talagang unti-unti po lumalamig. Kasi wala po talaga akong spiritual family, wala akong church na kung saan talaga magpapaliyag po sa akin. Pero yun nga po, dahil sa promise ni Lord sa akin na ako at kung pamilya ko magsisilbi sa Panginoon, I know in God's time, I will be redeemed together with my family. So, ayun po, dahil wala akong church, so naglamig na po ako, nandiyan pa yung self-condemnation na ano na to, antigas-tigas na ulo, siguro si Lord hindi na ako mahal, yung gano'n. Tapos most of it, yung husband ko, hindi ko same faith. Yung, ang hirap, nakagawin niyo po yun, yung hindi same faith na husband, na talaga, ang hirap-hirap mag-communicate, gano'n. Pero nakatapong anak pa po kami. Wala pa kung maayos na Pero after that, syempre nakatapos yung anak na, wala na yung honeymoon stage. The reality of marriage struck me na. Yung po, hindi ko po alam na ganun, na meron palang gagawin pa si Lord sa buhay ko. Kasi all along, akala ko okay na ako. Kristiyano ko, pamilya ko, favorite ako kasi bunso ako. Alam mo yun, sa trabaho, okay naman. Sa school ko, lahat okay ang buhay ko. Sabi ko nga parati, wala akong buhay na pang maalaala mo kaya. Kasi napaka-smooth ng buhay ko, wala akong pa-testify. Not until na napangasawa ko sa Berns. Slice mo siya ng manipis. Pagkatapos nun, amasan mo yun. Ay, di na pangasin. Makalun siya nga pala. Amasan mo yun. Then, after that, ipigain mo para lumabas yung payat. Yun po yung naramdaman ko. Yun po yung naramdaman ko nung si Lord, gusto rin na akong
baguhin. Kasi, yun. Oh, dad, anak ka plus. So, yun po, no, yun. So, kasi po sa Singapore, trabaho ko po, I'm an architect, so I was a designer there. Pagbalik ko po ng Pilipinas, like construction firm siya. So, kahit the same field, iba po yung trabaho namin. So, sa trabaho namin sa construction, naninibago ko. So, ang dami kong maling ginagawa. Parang, hindi ko naman hindi ganun kamali. Pero sa kanya, big deal. Tipong pag nagkamali po ako sa trabaho, yung sinisigawan niya po kasi harap ng mga trabahador namin. Yung... Tapos, hindi lang yung sigaw, yung mga magsasakit na salita talaga. Anong una? Ayan, syempre, iyak ako, natago ako sa banyo. Punta ako ng toilet, tapos doon ako iiyak. Tapos pagkabas ko, ganito pa rin siya sa akin. Tapos meron pa yung time na kahit nakaharap yung daddy niya, kasi kasama natin sa work, he can't control himself, na talagang sinisigawan pa rin niya ako. Minsan kahit sa harap ng mommy ko sa bahay, talagang ganun pa rin siya. Pag ganun siya, ganun talaga siya. Akala ko, kaya ko. Akala ko okay ako. Kasi, siyempre, di ba dapat mag-endure tayo. Pinasok mo yan, panindigan mo gano'n. Kaya lang po, dumating yung time na sobrang lagi, tsaka sobrang sakit na. Na-pressure na talaga ako, na talagang hindi ko alam, kaya ko palang maging masama. Na pag nagagalit siya, nagagalit na rin ako. Pag sumisigaw siya, sumisigaw din ako. Pag may sinasabi siya hindi maganda, talagang pakipatang ko na rin. Yun na, hindi natin alam na meron gano'n tayo ugali. Akala po natin talaga okay tayo. Pero si Lord talaga, pag meron siyang gustong baguhin sa atin, He will instill a pressure in us na talagang paluwalay ka talagang tampayit ka na bakit bayo na ka na. And praise God na talagang during that time, na-endure ko, though nakikipagsabayan na ako sa kanya, nakikipagsigawan na ako sa kanya. Pero, imbes na lumapit ako kay Lord, lalo pa rin akong lumago. Kasi, akala ko, pinaparusahan na ako ni Lord, nagsiself-pity na ako na, siguro talagang mag-hit na desisyon na gawa ko, nabi ni Lord. Paparusahan na ako, mahal yan. Pero, akala ko kakayanin ko pa rin. Kasi nahihiya ako ikwento sa ibang tao, lalo na sa family ko. Ang tagal-tagal na namin kasal, pero wala akong masabihan sa mga nararamdaman ko. Kasi nahihiya ako. Kasi alam ko, meron akong maling ginawa. Talaga yung self-condemnation sa akin, sobra-sobra. Talagang, feeling ko, I was verbally abused that time. Na, I would just talagang pinipray ko kay Lord na ayokong makita ng mga anak ko. Ayokong kalakihan nila ng gano'n yun. Kaya, yung mga, kahit mag-church kami ng mga bata, sinasama ko sila. Kasi gusto ko yung family ko talaga maayos. Pero it's so hard na gusto ko maayos yung family ko. Pero nakatingin lang ako sa kanya. I keep on pointing out na marok yung galit na ngayon eh. Hindi ko talaga okay ako, pero hindi ko nakita yung gustong gawin ni Lord sa buhay ko. Sabi nga sa Psalm 139:23-24, search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Alam mo yun, ang i-test ka ni Lord to the weakest point mo na sobrang pressure na hanggat hindi ka bibigay sa Kanya. Napatugot ni Lord hanggat napakit kaya kakano. Noon namin tanda, tatawag ba yun kaysa hindi na. Until kayo sa school ng mga bata, sa Proverbs, merong nagaya sa akin mag-his life. So, dahil nasa-church hopping na naman ako, parang hiti-hiti lahat ng church, pinuntahan ko, nakapunta po ako ng his life for the first time. That was after 10 years of marriage, nakapunta po ako ng his life, and sa his life po, kahit ako mag-isa lang, pagpasok ko, first song na kinanta nila is Dakilang Katapat. At talagang iyak na iyak po ako.
From the first song, opening prayer pa lang, tapos kumanda, iyak na iyak ako kasi lahat ng pain ko, doon ko talaga nailabas. Yung 10 years na pain ko, na hindi ko masabi sa ibang tao, hindi ko man maiyak sa ibang tao, doon ko lahat talaga iniyak. From the beginning to the end, na hindi ko na maalala kung ano pinipix nila, basta alam ko lang umiiyak ako. Doon ko ulit naramdaman yung sabi ni Lord sa akin, anak, welcome back home. Dito ka na sa akin. Dito ka na ulit sa akin. I'll be with you now. So yun po, I went back to my faith, I went back to my first love. And there, nagsimula ako, talaga kahit mag-isa na ako, minsan kasama ko may mga bata, kahit maliliit pa sila noon, binabawalan pa kami noon kasi hindi nila, sinasama ko sila sa loob, ayaw ko magbantay sa kids life. Kasi gusto ko dun ako sa loob, hindi ko maririnig yung preaching. So ayun po, Sunday service, tuloy-tuloy, nag-Lifegroup po kami, kasama ko si Didi tsaka si Ana. Kahit couples po, talagang couples po yung pinasukan namin, kahit pang ladies po kami, mag-couples pa rin po kami. So yun po, nag-EGW kami ng mga couples ni Billy. Kaming dalawa yung nagyayakapan kasi prayer works po kami. Kahit hindi ako nagdadrive ng madaling araw, nagdadrive ako madaling araw. Sundin ko si Billy tsaka si Nana para lang makapag-prayer works po. Tapos yun po, praise God, after all those time, doon ko po na-realize na pinaliwa pala yung Bernard yung ganun problema. Praise God, hindi ko rin pala problema. Kaya bakit na Lord ka na ako? Ay, sorry talaga. Nakita ni Lord sa akin, ay hindi ka perfect. Marami pa akong dapat baguhin sa'yo. Hindi lang si Bernard yung mainitin ng ulo. Ikaw din, when you are under pressure, umiinit yung ulo. Hindi lang si Bernard yung marunong magsabay ng masasakit na salita. Ikaw din. Pag nape-pressure ka na, luluwal mo rin ang yan dapat luluwal ka na salita. So, after that, ayun, praise God, with prayer, with all the enduring, naranasan ko talaga yung grace ni Lord na kahit po nagkamali ako, kahit na-disobey ko siya, kahit na hindi ko makita at bulag na bulag ako sa lahat ng disappointment at yung mga expectation ko sa pag-aasawa na hindi nabigay ni Lord sa akin, yung grace na hindi natin mo. Yung grace lang po ni Lord talaga. Yung nagpa-endure sa akin, yung sa akin. And praise God, after that 10 long years of praying, hindi lang ako nag-pray, pati mga kapatid ko, kahit hindi ko alam talaga pinag-pray nila ako, kahit hindi ko nakakwento sa kanila, nung nalaman nila, for the first time, sumama si Berns sa akin sa church. Tuwang-tuwa yung mga kapatid ko, kasi sabi nila sa akin, praise God, nagbunga din yung pananahan namin sa isawa. Hindi naman ako desisyon. Hindi pala. Ginaan lang nila sa prayer. Ganun nila ako kamahal. At ganun ako kamahal ni Lord. Na wala akong naranasan at narinig ng amin na kahit mali na yung desisyon na ito ako. Only by the grace of God. That was my story. Sumama na po si Bernard. After 10 long years, sumama po si Bernard sa amin mag-church sa his life. Pages pa po. Pili ko sa tao. Talaga yung walang na-feel. Nilabasa mo pala yung screen, walang ano, walang sa'yo. Parang kung sama ko pala.
Sabi niya sa akin, bakit po? Kailangan yung mapapangasawa ng ano, kasi mga puro DH kasi yung mapapangasawa niya, dapat yung isang buong church na nagpapray sa kanya. Tapos yung mga kapatid niya, dapat elders, tapos saka isang pastor. Parang ma-convert lang yung mapapangasawa niya, sabi niya. Hindi ko pwede yung testimony kasi mahirap. Mahirap daw, no? Joke po yun, hindi na po. Alam mo kasi na yung budget. Hindi lang po siya niyak. Hintayin niyo po yung sana. Iyak din po. Kasi po ako po nung simula kinder po ako hanggang nag-college ako. Catholic school po ako. No? Tapos nag-graduate pa ako sa UST. So talagang, imagine po yung theology ko doon. Mula first year hanggang fifth year may theology kami. So talagang Katoliko talaga. Sabi nga nila, Katoliko, sagrado, dekantado, nilulok ang susi para hindi mabuksan. No? So, pag sinasabi niya mag-born again ako, isa lang po sinasabi sa kanya, no. So, never in my wildest dream na mag-church ako sa born again, no. Sabi ko nga, di pa nga ako nakapag-attend ng Christian wedding. Mag-wedding pa ako? Christian! Mag-wedding ko pa, di pa ako first time mag-attend ng Christian wedding. Wedding ko pa! Hindi lang pastor yung nag-ano sa amin, hindi lang pastor yung bishop pa yung nagkasal sa amin, no? Talagang, alam mo yun talaga yung Lord, talagang binongga na ako, bongga. So, sa church sila, na his life, no? Pag nagpipray sila, yung mga kung tinuturo niyo, no? Pero hindi ba naman kasi pero yung mga anak ko kasing babae, pag bago siya mag-sleep, sasabi niya, Lord, I pray that my dad will have a change of heart. Sumama siya mag-church sa amin, tsaka Lifegroup, no? Pero, lalaki ko masya school. Diba? I was raised to become a leader sa trabaho, no? Kasi yung dad ko, kasi COO po ako. Alam niyo po yung COO? COO na. Until one day po, i-learn talaga, exposed naman. May nabasa po si Jess sa group chat namin. Kasi po sa construction industry kasi, kailangan mo kasing nagkikisama. So, nasasama ako dun sa gimmick-gimmick nila, no? Na isama nila ako dun sa group chat nila sa mga babae, gano'n. Buti na nakita ni Che. Kung hindi nakita ni Che, siguro wala pa ako sa slide. No? Yun ang biggest turnaround sa akin, no? Talagang ako may hali. It's a matter of life and death. Kasi pa-check po tanghaliha ko, potong kinabukasan mag-book na inimitala Singapore. Talapanda ako. So, that was my song fear ko, no? Sabi nga sa Proverbs 16:19, in their hearts, human plan their course, but the Lord establishes their steps. Expose naman. The Sunday, mag-church ako, sumama ko sa kanila. Pagkabukas pa lang ng pintuan ng his life, ng Sudbury, naramdaman ko yung his life experience talaga. No? Yung Holy Spirit. Naramdaman ko
sabi ko kanya, kasi sabi ko sa kanya, magsi-church lang ako. Pag nakita ko yung paano ko nararamdaman yung Holy Spirit, pag nag-church tayo sa Singapore, naramdaman ko talaga sa district yun, nung first time kong pumasok dun sa pintuan nila. Yung time na yun, kaya pala in-expose up, pinaka-church na ako ni Lord sa district. Nire-ready niya ako. Yung pagsisigaw ko, yung masasalit na salita, yung compassion sa tao. Sa pa, yung pagtatrabaho ng Sunday. Kasi dati, para hindi lang ako maka-church sa kanila, nag-i-schedule ako ng trabaho ng Sunday. No? So ngayon, wala na talaga akong trabaho ng Sunday. Hindi na rin ako sumasagot ng phone pag Sunday. Lalo pag sa trabaho. No? Pero nung time na feeling ko, binabago na ako ni Lord, no? Bigla akong naramdaman na kailangan ko talagang panindigan ito, no? Kasi yung dad ko kasi recipient siya ng kidney transplant, no? So nung na-transplant kasi siya, nag-pray ako kay Lord na, Lord, ganyan kung mapulong ba mo? Now, I was praying for 10 years. Pero si Lord, binigay lang niya 7 years. 7 years lang. Pero yung a year before siya kunin ni Lord, talagang pinrepare na ako, Lord. Nangabalongin natin yung cancer. That was the time na everyday prayer works. From Monday to Saturday, the prayer works ako for 3 months. No? Tapos, pag nakikita nila ako ni Pastor William sa Pastor Jerry na maglukbuk, luklukan daw. Nag-pray daw. It was my biggest fear kasi na mawala yung dad ko kasi yung mag-decision yung mabrami, pag i-care po rin gawan, bibigay kayo. Pero Lord, niready na ako for 1 year. Now, a year before siya kunin ni Lord, ganda ng decision kayo ng obra, malipat na ka ako. So, from COO, naging Vice President lang. President kayo yung tukuya ko. Sabi nga sa 2 Corinthians 12:19, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Pero nung kinuha ni Lord yung dad ko, di ko siya kinwestiyon, no? Kasi niready na niya ako, no? Wala na rin pain, even sadness, hindi ko maramdaman. All I can feel is the peace that transcends all understanding, no? I know this time will be my biggest strength, this is my biggest fear, but God's grace, more than enough, turn it into my strongest point, no? I break through from fear and my catalyst to serve the Lord. Yun. Natapos ko na. Amen. It was by His grace that we saw all our wicked ways. It was by the grace of God that enabled us, both of us, to humble ourselves. And today, we can only stand in front of you only because of the grace of God. By the grace of God, together we were changed, together we are serving the Lord, and together we are knitted with God. Sabi nga po sa Ecclesiastes 4:12, and though one can overpower him who is alone, two can resist him. But a three-cord strands is not quickly broken. Amen. Amen. Only by the grace of God po na talagang
ako, siya, tayong lahat, kayang baguhin ni Lord. Hindi po natin kayang baguhin yung asawa natin. Amen. Kahit gaano po katagal, kahit ano pong gawin natin, si Lord lang po ang makakapagbago sa mga asawa natin. Alawin natin. Only if we allow the Lord to intercede for us. Only if we allow the grace of the Lord to change us.